Bilang ng mga nabiktima ng paputok sa Rehiyon 1, mas mababa ngayong 2026. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nasa kabuuang 170 na kaso ng firework-related injuries mula December 21, 2025 hanggang alas 5 ng hapon ng January 1, 2026 ang naitala ng Department of Health. Ayon sa datos, may karagdagang 92 na kaso na naitala lamang noong January 1, 2026 kasabay ng pagdiriwang ng bagong taon. Gayunman, mas mababa ito ng 2.3% kumpara sa kaparehong panahon noong January 1, 2025 na may 174 na kaso. Lumabas sa ulat na ang pinakakaraniwang sanhi ng mga pinsala ay ang paggamit ng kwitis, whistle device, boga at mga unlabeled firecracker. Pinakaapektado ng mga insidente ang edad 10 hanggang 14 na taong gulang na bumubuo sa 20.6% ng kabuuang kaso. Sa aspeto naman ng kasarian, 82.9% ng mga biktima ay kalalakihan. Patuloy namang pinaalalahanan ng DOH ang publiko na iwasan ang paggamit ng paputok at sa halip ay gumamit ng mga ligtas na alternatibo upang maiwasan ang mga aksidente at pinsala lalo na sa mga kabataan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.